Lamig and Tiger Beer yun. Salamat Ma'am Jane, Sir Jay, for bringing us over here. This is epic, man. Tell me your stories to me. Listen to the words you say, 'cause I will be here, right by your side. Believe. Alright. So cold light. Lamig kay Lar. Oh, di gausan na Lar. Ryan of Antifoams. What's up, man? Is it live or is it? Kaya tawa. TikTok. TikTok. At least. Nati ka ba? Okay, magdato si ate. Kuya giton. Dadalhin kita sa aking munting paraiso. Ang pag-ibig ko sa'yo lamang at wala nang iba. Hindi kita iiwan at lalong di sasaktan. Ikaw lang ang sinisigaw ng puso. Ryan! Lolo na Natin Bohol, Clarin. We're old but we're good. Fuck you! Puso ko'y bihag mo na, lungkot ay nawawala, parang nasa ulap na. Sanay natin bisnes na rin buhol ro na ligo. Go Raymond, stop! Kami kayong ano, Tiger Beer. Dalawa. Tiger Beer. Amat kayo mong Jean sa imong Tiger Beer o sa imong birthday. God, this is epic. Live. Gangster shit, pinagangster. Okay, live now with Imping. Ready? Go! Fighter kayo, pinab-jump. Ryan. Yeah, ice winner year. Bohol. Kaya Yeah, Tiger Beer! alright. Andito po lang kaya andito. Live. Yeah! Live. Wala. Buang ka bro in the front. Sa 50 na siya. Alright. Ligo na lar! Oh, tato. Ikaw na, Sadler!
Dahil sa jump, dahil sa jump. Kira sugod jump niya, Ginit jump eh. Okay, sugod Kira jump. Ginit jump eh. Dili. Angkol niya. Angulari jump. Parinan pa, parinan. Angulari jump. Pwede jump, ano ha? Opo! Pwede jump eh. Kapugtong Islam mo. Masaya. May dakpuan.